sabi, gaya lang ang sabi ko, diba? Magtutor ako sa inyo, itutor ko kayo na naka-high heel. So, yun nga guys, maraming taong tumitingin sa akin dahil sa pinakamahaba kong heels na to, and kanina pa sila tumitingin. And ito nga, nakikita nyo, heel. Ayan. So, yun guys. Hi! So, ayun. So, ikot-ikotin natin yung lugar. Tara guys. So, naka-umbrella ako kasi nga, umuulan po talaga. Just go. Ang taas. Promise, guys. Ang taas guys. And yung foot ko, never mind my foot guys, okay? Never mind my foot. Huwag mong sabing pupunta ka talaga dyan. So guys, papakita ko lang ito sa inyo. And so mag-3 step lang ako kasi medyo wet siya and nasa 7 inches tayo. Baka tayo madula. So kailangan lang natin magpa-inches. Besh, slowly, Besh. Besh. Slowly but surely. Slowly, ah. Ayan. Dash. So guys, as you can see, Hanggang lang siya, guys. 7 inches. That's my 7 inches, and as you can see here, it seems like a fish pan. There is a tadpole. Sa Ilocano, bayok. Bayo. So, ayan ang second area na, and it seems like I cannot handle it. Be, hindi mo yan kaya, Be. Yes. So, Ayun. Hanggang dyan lang siguro po siya. until here, we just stay until here because I am using 7 inches and I don't want to swim in this, and I really don't have clothes. Okay, Haya. Kasi nakakahiya naman guys, maraming tao kanina doon, maraming tao, tapos bigla na lang akong lalangoy dito, diba? So, yeah. So, abangan niyo ako mamaya guys, and we will having fun for this. So, let's go guys. Ganda niyo ba? Ganda niyo yung dress ko? Oo. Diba? Kasi, ako Ganda yun. yung guys, tingnan niyo ako. Gagawin mo na, Diyos ko, Lord. Dali na may tao. Bakit ganun? Hoy! Malakas po yung trip niya ngayon. Okay, let's go! Diyos ko. Ay, dalian mo na. Six ano na? 7 na? Dumami na po yung tao. And Yung madami na po yung viewers niyo. One eternity later. ihatag ko man tanan. Pero gibilin
niya gyapon ko. Anong sala ko? Tanan, gihatag ko. Sakit, ang pasakit. Kung sabay kulang, ani. Nagwapa man ko. Sexy man. Pangorang yung ilong lagi. Sakit ka lagi siya, eh. Sakit. Hindi. Ihatag ko man tanan. Ang akong lawas, ang akong ugma. Nganong gibilin niya gyapon ko? Ngano man? Sakit ng isipon. Ano natawa? Sakit ng isipon. Guwapa man ko. Sexy man gyap. Pangorang ito. Unya, am I not enough? Am I not enough? Guys, am I not enough, guys? Enough lagi. Sige mo! Ngano, manggipilin niya ko. Kinaling! Sakit na, ani. Asa na yun na siya? Tanawa ra good. Ana ang kagwapa. Gwapa parehas ako. Pero nga ano, ako ang ginapamati or ako ang ginaisip-isip, ginapangkuna-huna. Ano? Ano man to? Anong gipilit niya gihapon ko? Ano malakit? Kabalo ninyo. Kabalo ko mo. Ako ang dughan. Sakit na lagi. Unya. Okay na lagi siya. Okay na siya. Tanawa na ko, oh. Kinis man sa ako, oh. Tara. Lamion po. Unya. Anong gipilit niya mang ano man? Right? I take picture. You want? Dili. Huh? Do drama. Do drama, yeah. Ate. So, Day, guwapa ko. Guwapa ko, Day. Guwapa man lagi. Guwapa daw ko. Unya. Yung gibili ni mo ko. Sakit lagi, te. Anang guwapa man ko, sexy ha man ko, tiyo. Sexy lagi, lami pod. Lamion man ko, te, di ba? Lamion daw ko. Pero kaon nga lagi. Jud sila nagstay sa ako. Nangitag sila ilain. Di naman guwapa ilahang nakita. Na ay ilahang nakita, chubby pod. Unya, magpa-chubby na pod ko. Tanaw ra god. Nagdaghan taon ka rin. Uy, teka. Ako'y kuan. Ito na siguro si Mr. Right na ako. Mami, may kuap ko dito. Ayaw. Ay, kasakit. Kasakit ako ang dukan. Nagdadrama. Tapos na po ng drama. Naulan ako sa ilaw. Bye guys.
You're not fooling me, not fooling anyone. Got your head in a cloud, so delusional. In an ocean of all this emotion, no. Best be sure, I'll be there looking for something You're a rolling stone, but I'm a cannonball. You're not fooling me, not fooling anyone. Got your head in a cloud, so delusional. In an ocean of all this emotion, no. Best be sure, I'll be there when you're looking for. One eternity later. Kung saan ka mang hayop, dyan ka lang. Dyan ka lang. Huwag kang magpapakita sa akin. Baka puputulan kita. Okay. Binigay ko ang lahat. Dapat ba sumagay ako? Baka marinig nila. Okay. Nakakaya sa dalawa. Paalisin mo. Dali, ano na? May camera. Dali mo yung wala kang mask. Yun o, sa taas. Ay, camera. Okay. Mahal. Minahal kita. Binigay kong lahat. Nangako ako. Pero iniwan mo. And I will gonna show you using the heels of mine. So,